Mabaw pa han. Still mabaw. Still very little. I have to move that thing. I have to move that the thing can get out. This one. No, it can't. No, it's not. Like, kunti pa guys. Oh, look at that honey of plow. Oh, wow, can run, hon. Well, he's not plowing. Yeah, I know, but can run really fast. Yeah, it's a truck. That was a quad. Oh, it's not a truck. It's a quad. No, it's not. It's a quad. Was it? Yes. Electric, probably. It looks like it. Do you know how much air should be you put? Hala, yeah. How much? What are you doing? Huh? Hala, it's very cold. Ay, my foot. Guri. Ay. Nag-ano na pala si Tami sa labas. Nag-plow na siya. Tingnan natin. Ning taas na ang snow, guys. Hala ka, ang bad ang dalia, uy. Come on, Misty. Roxy, come. Misty, come. Come on, keep going over there. In. Hi guys. Almost 12 o'clock naman pala di ay guys. Ayun natin no, nagluto ako ng kanin. Para hindi masunog. Kagabi nakatulog kami guys, mga nasa 2 or 1:30 na ng umaga. At ngayon gumising kami ng sobrang aga din, 6:30. At si Mr. Bumalik siyang natulog sa couch. Kasi parang hangin pa ba? Sobrang lakas talaga ng hangin. So, ngayon, pinabayaan ko na lang siya doon guys. At nagluto ako ng kanin para for sure magutom ako. Meron akong kakainin. No? Kasi wala na palang rice. At dito, nilinis ko muna dito kasi yung alaga ko guys, kailangan silang paihiin at papupuin. Charot. Kawawa yung mga ibon. Grabe ka. Grabe ka pag-vlog. And of course, nung magising yung asawa ko, lalabasin dito. Yun yung una talaga niyang gawin. Lalabas at manigarilyo. At slippery guys. Iwan ko kung bakit sobrang slippery. Uy. So, takot ako baka ma-slide si Mister. Tara, palabasin natin sila. Come on, let's go. Go, Pipi. Roxy, go that way, Pi. Come on, Pi. Come on, go. Kakain lang ako guys kasi para continue yung ating gawain kasi ang daming isno sa driveway. As in guys, kahit naglinis kami kagabi, sobrang dami. So kaya sabi ko kakain na lang ako. Si Mister hindi ko na ginising para makapag-relax din siya. Kawawa kasi yun, pagod na pagod yun kagabi. Grabe. Ginawan ko si Roxy ng daanan doon sa likuran kasi ayaw nilang mag-ihi guys. Kapag walang daanan. Grabe ang hangin.
Hangin pati yung ano namin, atik, maririnig ko. Hala. Grabe, tulog pa rin si Mr. guys. So ngayon lalabas na naman ako, sa harap naman tayo ng bahay. Yun, pabayaan lang natin yan. Gustong gusto ko yan yung matulog siya para marami akong magawa. Aguri. Ay. Hala. Ay, grabe yung hangin ah. Dito na tayo sa hagdan niya. Hagdan tayo. Lalim. Basa ang ilalim. Basa ang ilalim guys. Look. Sakit sa puso. Magkasakit tayo sa puso nito. So yun guys, nagising na si Mister. So kailangan natin siyang samahan sa paglilinis. At continue ako. Kanina pa akong umaga dito siya pero pinabayaan ko siyang matulog. Buti na lang talaga naglilinis si Tami dito kagabi. Kung hindi ay ang taas-taas ng snow guys. Dahil sa sobrang hangin guys, parang naligo na ako ng snow. Hala, there's a lot of snow over there. That's why. You won't go down? No, it's not because it's not dry. Oh, you did it. When the snow, I told you you cannot go for it. Be careful, you're gonna ruin the thing. Look, oh, it's Ay, naku. I got it. Uy, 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 Tami! Uy! Uy, you're gonna ruin it. That's not gonna help. Hay, itong asawa ko talaga guys, walang isip. Kung na-slide siya, aduin ako. So yun, tapos kami guys, and tignan nyo yung mukha ni Namira. So, nag-snow pa, of course, look oh. Nag-snow pa siya, pero pahuway sa ako guys, grabe kasakit ang akong batang. Alam nyo na kapag matanda na si Inday, no? Gusto kong mangihi. Tapos na. Yung kapitbahay namin ba, hindi namin alam kung gusto niya kami tumulong or ano kasi magpalagi kami mag-offer guys. Ayaw niya. Iwan ko, and then magsabi siya na yung kapatid, yung asawa daw ng kapatid niya, puntahan daw siya, yung mayaman doon. Ano kasi niya, brother-in-law niya. So, yung isang kapitbahay namin gusto naman tulungan. Pero yung isa din, hindi man lumabas. So, baka wala yung asawa niyang lalaki ba? Yung lalaki, kawawa. So, kapag makita ko na siya yung naglilinis doon, lalabas ako. Pero pag wala, parang kung yung lalaki is andon, ayaw ko mahiya man ako magtulong guys. Kapag lalaki ang andon. Pero kung babae, yung naglilinis kawawa. So, yun.
tulungan ko. Yun siya. Kasi nung ako lang dito mag-isa, tinutulungan ako ng babae. Yung isa dito. Tara guys, makipaglaro tayo ni Roxy. Roxy girls! Roxy, come on! Come on, baby, look. Come on. Come on. Hi, baby. Come on, right here, come on. Come on, guys. Gawa natin sila ng daan. Roxy, come here. Come on. Gawan ganito tayo magawa ng daan para kay Roxy. Come on, Rox. Roxy, come. Come on. Uy. Where's Miss Tihan? Tara, come on, Roxy. You wanna go here? Okay. Guys, gawan ko si Roxy ng daan kasi come on, Roxy. Roxy, come. Come on. Where you going? Huh? Be careful. Be careful. Okay. Okay. Where's Roxy?